Hello guys! Magandang hapon po. Today is July 13, 2020. Kakatapos ko lang po gumawa ng isang vlog na para kahapon. Hindi siya para ngayon. Kaya dalawang vlog yung ginawa ko today. Uh, simply because nakwento ko naman may nangyari kahapon. Eh ngayon, kaya dalawang vlog para kahapon. Kasi gusto kong mag mag-repeat. Kung baga ulit-ulitin siya, i-repeat yung everyday na nagbablog ako. I want it to be consistent kasi. I want consistency to make it as a habit. In, in, in short, gusto ko pong maging habit yung pagbablog na later on, ma ako in a way na makakapag discuss or deliver na ako ng mga bagay na gusto kong sabihin about life and about um, entrepreneurship. Kasi yan po yung forte po natin dahil ako po ay isang entrepreneur. So, yun po siya. So, ngayon, nangyari sa atin, kaninang umaga, nakapag-devotion po ulit ako, I really do praise God for giving me the right words always to talk about or to tell Him. Kasi, sa totoo lang guys, napaka-powerful ng prayer. Hindi natin nagagamit ang maayos. Ako, sa totoo lang, I really do know how powerful prayer is. Just to give you one uh, testimony of it, nung ako po ay nasa Laguna, bago po ako mag world kinapos po ako ng pera. As in, kinapos. Breadwinner po ako ng family ko. Kung panonoorin nyo po dito sa description below, lalagay ko yung, um, yung akin pong unang-unang vlog about my, uh, sharing my life story. No? Uh, makikita nyo po dyan sa description. Lagay ko po para ma-check out nyo. Um, sa totoo lang, as a breadwinner, kailangan talaga laging may pumapasok na pera. Tama mga breadwinner, makaka-relate. Ang mga breadwinner po ngayon, hindi pwedeng wala kang trabaho, hindi pwedeng wala kang extra. Bukod sa trabaho mo, as much as possible, meron kang extra sideline mo. Bakit? Kasi hindi mo pwedeng asahan yung trabaho mo dahil kakapusin at kakapusin ka. Tama o tama? Tama, ba? Diba? Yan actually ako. So, as an entrepreneur, tuloy-tuloy dapat yung paggawa ko ng pera. Eh, noong mga panahon na yun, bago pa ako mag-enroll po, nagbebenta ako ng mga cookies-cookies. Tapos, nung wala akong trabaho, eto nga yung masakit. Nawala na wala na, hindi ako nawala ng trabaho. Nag-resign kasi ko sa pagiging call center agent. Kasi I wanted to explore eh. I wanted to do something na alam ko mas mag ako. Kasi as an, as an employee, wala pong mali sa pagiging empleyado. Hindi ko po sinasabi na na mali yan. Kaya lang, uh, sa atin kasi, ba diba, nakasanayan na natin na ang mindset sa atin, bata pa lang, mag-aral ka na mabuti anak para pag nakatapos ka, kuha ka na magandang trabaho. Pero, sa panahon ngayon, lalo ngayong pandemic, hindi ganun kabilis at kadali maghanap ng trabaho. At hindi ganun kaganda kumuha ng trabaho na may malaking sahod. ay I mean, hindi ganun kadali kumuha ng isang trabaho na may malaking sahod. Kasi, sa sa sistema pa lang ng ating uh, industriya sa Pilipinas kaya po yung mga taga-imbahan sa kaya nga may call center agents dito hindi naman po mga taga dito yung mga owner ng call center company na yan ng mga BPO companies na yan kasi mababa po yung binabayaran nila sa ating mga empleyado dito walang mali ha hindi tayo nagdi-discriminate. Kasi, ako po ay isang empleyado din for almost 10 years. Kaya lang sa 10 taon na empleyado po ako, wala akong naipon, kundi payslip. Kasi nga, hindi po ganun kalaki ang kitaan sa employment. So, hindi rin tumataas. Kung tumaas man piso, uh, I mean, isang libo, ganyan. Depende pa kung ikaw ay magaling para ma-promote ka talaga as a manager and as a head ng kumpanya nyo. Eh, hindi po lahat ng tao ganun. So, kaya po dumarating sa point na ako, tulad ko, first year first sem lang po ako sa college. As a as someone, a first year first sem sa college na magtatrabaho sa BPO, call center agent lang talaga yung kaya kong marating. Hindi ko kaya maging manager, maging operations manager, maging VP. Hindi ko kaya ang abutin yun. Kahit na siguro meron tayong talent or meron tayong skills to do so, what we, what they are relying with is your educational background. So yung mga may masters degree, kaya nga yung pamangkin ko, I'm proud of you kasi talagang nag-ano yan. Uh, CPA, uh, I mean accountant yan pero nagmamasteral pa siya then ngayon alam ko nagre-review siya for CPA na so maganda yung naging trabaho niya so medyo may discrimination siguro sa part na yun so sa breadwinner hindi ko po kayang pagkatiwalaan yung ganong klase ng uh, sistema na hanggang ganun lang ako eh ramdam ko sa sarili ko na may potential ako I know I can do better I want better parang ganito lang yan pag tatanungin mo ang isang tao kung may pangarap ba siya, naniniwala ako meron. Tama po ba? O lahat ng tao nangangarap ng isang magandang buhay na para sa kanya, sa pamilya niya at sa magiging pamilya niya. Kasi, like for example, Jinky Pacquiao, Manny Pacquiao, medyo meron sila ngayong uh, issue about Agot Isidro. Hindi ko pag-uusapan yon Pero, ang pag-uusapan ko lang, or ang babanggitin ko lang about them, the reason why they became that way hindi man sila graduate ng college, Or, hindi ko sure yung life story talaga. Pero nabibless kasi ako sa life nila in such a way na, you know, from rags to riches talaga. Pero behind ng lahat ng nangyari sa kanila ngayon na uh, success story is yung panahon na sobrang in pain sila. Na wala silang makain, yung sugat, tadyak, uh, sipa. Uh, suntok na tinatanong tin, tinata mo ni Ma, Manny Pacquiao every time nagte-training siya hanggang sa pumasok siya sa ring yung mga suntok na inaabot niya. Sobrang hirap noon. So hindi madali hanggang narating nila yung success nila ngayon na pinangalagaan na nila na binless na sila ni Lord to do so. So that means ang sinasabi ko lang po as much as possible minsan, ang kailangan lang natin is diskarte din sa buhay ang kailangan natin is maging matyaga maging masipag, madiskarte, bukod sa kailangan natin makagraduate, hindi naman siguro lahat kailangan na graduate ka lang, tapos okay na or yung iba naman, kung hindi ka graduate, as long as may pangarap ka sa buhay, pwede mong makuha yung pangarap mo, basta sinipagan mo ginalingan mo, nagdiskarte ka you explore, diba so yun yung gusto ko sana, mag-explore kaya I decided to quit employment. Until now po, never na ako nakapagtrabaho. That was 2016 if I'm not mistaken. Kaya lang hindi madali. Yung hardships, yung, yung trials, yung pains, yung everyday na andyan na yung bill, hindi ka makatulog. Hindi mo alam kung paniniwalaan mo pa, ba yung, pa ba yung pangarap mo kasi walang nangyayari. Walang results. Yung everyday na everyday na sipag at tiyaga mo, ilang buwan na lumilipas, pero para kang, para ka pa rin ano, para ka pa in pain and in trials, kasi wala talagang result na makita. Hindi nagbubunga. So, syempre, ang tendency ko niyan, umiiyak na ako sa Lord. Sabi ko, Lord, ano nangyayari? Bakit pa ulit-ulit? Pero hindi, bumi, hindi po nawala yung pananampalataya ako sa kanya. Doon niya sa akin sinabi yung Proverbs chapter 3 verse 5 to 6. Sabi niya sa akin, um, anak kasi lagi kang nagtitiwala sa sarili mo. Subukan mong pagtiwalaan ako sa kakamagtrabaho. Proverbs chapter 3 verse 5 to 6, 'di ba? Sabi niya doon, trust in the Lord with all your heart, Lean not on your own no, not your on your own understanding, and in all your ways acknowledge him and he will make your path straight. So that in that way, naintindihan ko, oo nga Lord, kasi lahat pala ng decision ko is binis ko sa sarili ko. Hindi ko binis sa iyo from that day forward up to this up to today po up this up to this very moment hangga't maaari po inirerelay ko sa Lord lahat ng bagay na gagawin ko kung will niya gagawin ko kung hindi po as much as possible eh inihinto natin hindi eh, po ako perfect ha hindi pa rin ako totally in obedience to him kaya nga lagi ako nagpo-pray ng trust eh increase niya yung trust ko tsaka yung faith ko kasi sa mundo Every time lalabas tayo, ang dami pong temptations to sin. Daming temptations na magnegative tayo. Daming temptations na ma-anxious tayo at ma-depress. Kaya kailangan lagi panghawakan natin yung mga salita niya. Kahit may baon ka man lang kahit Philippians 4:13 nang baunin mo na I can do all things through Christ who's giving me the strength every day. Para every time you're peace, you your face, you will face challenges and obstacles. Lagi mong isipin na I can do all things. Kaya ko lahat kasi kasama ko si Kristo sa buhay ko. May Kristo ako sa puso ko. So, kakayanin mo lahat as long as you do. So, nag, ang layo na na narating ko. Prayer pa lang to. So, yung prayer, powerful siya. So, what I did, eto lang itong araw na to. Uh, I mean, nung araw na to, nung 2016, wala na akong pera. I only have 10 pesos sa pocket ko. 10 piso. Sabi ko sa Lord, may babayaran ako. Alam nyo magkano, nasa 10,000. Ang pre, ah, uh, 10,000 yata yun, oh, more or more. Yan, mga ganyan. So, pinag-pray ko sa kanya. Very specific and wholeheartedly talagang hiningi ko sa kanya. With faith and expectancy na ibibigay niya sa akin. Sabi ko, Lord, if this is your will, I really do pray. Bigyan mo ko ngayon ng 15,000 pesos. Specific. 15,000 pesos, Lord, ito yung mapupuntahan niyan. I promise you, uh, babayaran ko lahat to. And I will, uh, I will do everything para ma maging worth it po itong prayer. I mean, itong hinihingi ko na 15,000 po sa inyo. Bigyan nyo lang po sa akin to in the name of Jesus. And yung pagkaka in the name of Jesus ko, talagang alam mo yung there is really power in the name of Jesus, which is there is ilang beses ko na proven and tested isa lang po to sa testimony ko kung gaano ka powerful ang name ng Jesus or ng Lord Jesus Christ natin alam nyo ba after a day one day lang nagkaroon pa ako ng 15,000 somebody close to me gave me 15,000 and And so, talagang sinabi niya, oh, gamitin mo to para dun sa mga kailangan mo asikasuhin sa online mo at saka yung mga, yung mga babayaran pa. O oh, ba diba, how amazing God is. So, yun pa lang, maiintindihan mo kung gaano ka-powerful ang prayer. Prayer with faith and wholeheartedly, as long as it is, it is, your will, it is, it is His will, ibibigay niya yun sa'yo. Even this car that I have, gosh, talaga pong hiningi ko ng prayer sa kanya. Sabi ko, laging, if it is His will. Kasi syempre, ba diba, you pray, we pray um with expectations with hope with faith pero nandun pa rin na kung well niya kasi ano yun eh um hindi naman sa lahat ng oras like you pray for 1 million pesos de ba agad-agad bibigyan niya eh kung hindi mo naman alam paano i-manage yung 1 million pesos let's say binigay niya ngayon 1 million pesos o anong gagawin mo ipang mo ng grocery lang ipang babayad mo ng utang ipang babayad mo ng ganito hindi mo malam pinang negosyo ibig sabihin wala ka pang knowledge sa negosyo paano niya base na yung 1 million pesos is magiging worth it na ibigay sa'yo kasi mapapangalagaan mo remember guys we are just towards ng mga bagay na meron sa mundong to kailangan nating palaguin kailangan natin pagyaman ako, hindi ako pa rin ganun ka perfect when it comes to this. Pero ang paniniwala ko, kaya hindi pa binibigay ni Lord sa atin yung mga bagay na pinagpapray natin. Sometimes, it's, and it's not yet. It's not yet. Kasi, hindi pa yun yung tamang oras para makuha mo yun. Or you're lacking the will, the lacking the determination. It's really, ano, um, something na big para pag-usapan natin. Pero, ang pinaniniwalaan ko lang, pag-prepare ka na sa kanya ibibigay yung mga bagay na para sa iyo in his own time. 'Di ba sabi niya, he will make all things beautiful in his own time. Because his ways are higher than our ways and his plans are higher than our plans. Mas alam niya yung future mo sa hina mas alam niya yung future mo kesa sa pagkakaunawa mo dito. So uncertain lahat ng bagay ako lang, kaya ako nag sa trabaho ko noon kasi gusto ko mag-explore with the hope, syempre, na i niya ako hindi naman ako basta nag-resign nang hindi rin ako umaasa sa kanya so nga, guys, no, sa harap po ng ng crisis na meron tayo ngayon the pandemic the covid the, the economy kawalan ng trabaho kawalan ng lahat ng mga bagay na akala natin is magbibigay sa atin ng happiness yung temporal things guys magtiwala tayo sa Lord kasi yun yung siya lang yung kayang magbigay sa atin ng lahat ng na pangangailangan natin even mga pangarap natin even yung desire ng puso natin yung desire ng happiness success and yung eternal joy na nagmumula lang sa kanya. Yung peace na sa kanya lang natin makukuha. Sabi kahapon sa amin sa church, yung peace daw, like for example, yung peace na nagmumula lang sa mundong to. Yung peace na nasa ano ka, nasa, um, tawag dito, nasa, nasa, Uh, umiinom ka, nakikipag-inuman ka or umiinom ka ngayon, tapos nasa beach ka, that's peace. Pero pag may na-receive ka na something na call na na hindi maganda, like for example, something uh, happened to your family or something happened to your business, nas ka na agad. That's the peace coming from the world. Pero yung peace daw na galing kay Jesus Christ na whether you're in pain, in suffering, in trials, in challenges, in setbacks or anything na nangyayari sa iyo, pero yung peace mo mananatili yan sa puso mo kasi nandun si Kristo sa buhay mo. Na alam mo sa kanya naka, na, nakasalalay lahat ng bagay. He created everything and even you even your future, even your dreams, he created those. Kaya, lahat ng bagay, siya ang bahala. Kumbaga, ang pagtitiwala mo ay nasa sa kanya. Kaya, ano man ang mangyari sa negosyo mo, sa ekonomiya ng Pilipinas, sa COVID na yan, sa 19, or sa dapat daming COVID cases na yan, alam mo na siya ang bahala at hindi kanya pababayaan, hindi niya tayong lahat pababayaan. May purpose tayo, basta sa kanya tayo magtitiwala. So, yun lang guys, mahaba na ulit yung vlog natin. Kanina, galing ako sa Oton. Uh, Nakapag-deliver ako ng mga products din. Again, he is really a good provider. Kailangan ko magbayad. Marami na naman akong payables na dapat bayaran. Which is, hindi natatapos ang ating mga bills. So, hindi siya natatapos kaya lagi rin hindi natatapos ang provisions ng Lord. Ipag-pray lang po natin sa Kanya every day and He will gladly provide with everything that we need. Kung ang mga, kung ang mga ibon nga pinapakain niya, tayo pa kayang mga anak niya, hindi niya pakakainin, hindi niya bibigyan, eh mas importante pa tayo kaysa sa ibon, di ba? Nakalagay naman yan sa Bible. We are His masterpiece. We are created fearfully and wonderfully by God. So yung peace po kahapon, medyo hindi nangyari, hindi nang hindi naging maganda yung nangyari sa akin through with, with my family dealings. Inexplain ko yan sa unang vlog ko. Pero um, pero I'm at peace. Praise God. Medyo may peace sa heart ko na alam ko He will take care of me. He will take care of my family. He will take care of my loved ones. He will take care of my plans. He will take care of my goals. He will take care of my dreams. He will take care of all the uncertainties, all the unknown things that that is happening into our lives. So yun lang po. Maraming maraming salamat guys. Have faith. Uh, grow in your faith with the Lord. And nawa po ay maging okay ang araw-araw na buhay nyo uh, sa pananampalataya sa ating Panginoong Yesu Kristo. God bless you guys! Hello guys! Ako nga pala si Rihanna Pagtama, a ladypreneur by passion and profession with real good and bad experiences in sales and in business. Gumagawa ako ng mga vlogs para maibahagi ko din sa inyo ang mga tama at maling karanasan ko sa buhay at sa pagninegosyo. Bakit ko to ginagawa? Kasi naniniwala ako that real happiness is connected to being an entrepreneur. Kung bago ka lang dito sa YouTube channel natin ka-mindset, Please click the subscribe button Jan para updated ka tuwing may bago tayong upload. Maraming salamat.